Bukod sa pagkasulat ng liriko ng pambansang awit dito sa bayan, dito sa Bautista matatagpuan ang makasaysayang Casa Hacienda. Nakatayo ang Casa Hacienda sa 1.5 hectare compound dito sa Barangay Poblacion West. Ayon sa kasaysayan, dito nagtago si General Antonio Luna noong 1898 kasama ang mga sinaunang miyembro ng La Independencia. Nobyembre taong 1899, itong Casa Hacienda ginawang himpilan ni General MacArthur ng Estados Unidos. Kung mapapansin niyo po yung structure na naiwan po diyan, yung mga parting bakante po diyan, yan po yung luwang ng original na bahay po. At yung naiiwan po diyan, yan po yung gitna lang ng bahay. Ito po ay pagmamay-ari ng mga Gomez Pabis family po. At ang compound na ito po ay tawagin nilang Casa Hacienda. Casa Hacienda ang tawag nila rito noong panahon ng Spanish time. Ang nangyayari kasi dito, sir, mayroong mga community service na mga tulad mga Boy Scout, mga yung project ng mga munisipyo, mga tupad, yun po ang nagme-maintain dito. Ang kahalagahan ng Casa Hacienda sa history ng ating Bayang Bautista ay ito ay isang alaala na naiwan ng revolusyon noong 1800s. Napakalaki ng role nito sa kasaysayan sapagkat dito lumikas ang grupo ni Jose Palma dahil siya ay bahagi ng tinatawag na La Independencia staff. Nabanggit sa ating kasaysayan na isinulat ni Jose Palma ang tulang Pilipinas sa loob ng isang nakahimpil na tren. Sa ngayon, ito ay hindi pa bukas sa publiko. Subalit, kung meron mang nagnanais na puntahan or magkaroon ng pananaliksik ukol dito sa napakahalagang lugar dito sa amin na tinatawag na Casa Hacienda, kami po yung nagsisilbing tulay sa mga taong nais na pasyalan ang nasabing lugar.